Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mel. Taong 1983. Silang, Cavite. Tubong silang ang pamilya ni Mel. Matagal na sila roon pinuno at katunayan ilang henerasyon na ng pamilya nila ang do'y nakatira. Maganda sa silang, mababait ang tao, maganda ang paligid at higit sa lahat, parang probinsya rin dahil sa sariwang simoy ng hangin. Ni minsan, hindi niya pinangarap na lumabas sa lugar nila dahil alam niya na maayos na roon ang buhay nila. Kung hindi niyo kasi naitatanong, maraming hayop na alaga noon ng mga magulang nila. Meron din silang pastulan na nasa karatig lugar lang. 1 kilometro mahigit lang ang layo nito sa kanilang tahanan, kaya maaga pa sila roon kung pumupunta. Malimit dito na sila nagpapalipas ng hapon upang bantayan ang mga kambing at baka. Salita ng pagpapastol pinuno, para naman kahit papaano, pantay silang magkakapatid. 10 kasi silang lahat, kaya kailangan itong timbangin ng kanyang mga magulang. Maliban din sa mga alagang hayop, may maliit silang tindahan ng gulay. At ang mga gulay na ibinibenta nila, galing lang din naman sa kanilang lupa. Kaya kahit maliit ang kita, hindi ito mahalaga dahil wala naman silang inilalabas na puhunan. Ang tanging pinoproblema lang nila noon ay yung mga nilalang na lumalapa sa mga kambing nila kapag kawala sila sa pastulan. Matagal nang hinahanap ng kanyang mga tiyuhin ang nilalang na pumapatay sa kanilang mga alaga, pero sa loob ng ilang taon, hindi nila ito nahagilap. At ang tanging napansin lang nila dito ay yung araw ng pagsalakay nito. 2 beses lang yon sa 1 buwan kung umatake, pero malaki ang napipinsala nito sa kanilang mga ari-arian. Madalas kasi, umaabot sa 5 kambing ang nakukuha nito sa kanila. At yung mga kambing na yon, kung hindi mga buntis, mga barakong ginagamit nila sa pagpaparami. Kaya naman ang medyo lumiit na ang bilang ng mga ito, naalarma na ang tatay niya. Nataon noong medyo gipit sila, kaya imbis na kumuha ng bantay, nagdesisyon itong sila na lamang ang manatili roon kapag gabi. At bilang panganay sa magkakapatid, tanging siya lamang ang pinili ng kanyang ama na maging kasama nito sa bukid. Alam kasi nito ang panganib na dulot ng nilalang na kanilang hinahanap, kaya ayaw nitong magsama ng anak na alam nitong walang magiging tulong sa kanila. Ilang araw bago sila manirahan doon, may mga tiyuhin siyang nagkusang magpaabot ng tulong. Katunayan, ito ang naging katuwang nila noong itinatayo pa lamang nila ang tutuluyan nilang kubo. Habang ginagawa nila ito, naging madalas ang pag-uusap nito at ng tatay niya. Manoy Norman, sigurado ka bang si Mel ang isasama mo rito? Pwede naman kaming tumulong sa inyo. Walang problema kahit walang bayad. Ang importante, masolusyonan natin ang mga nangyayari rito. Maging kami man kasi, nababahala na buhat sa mayat mayang pagkatay ng inyong mga alaga. Alam namin na yun ang pangunahin ninyong hanap buhay, kaya ang gusto namin makatulong sa inyo nang walang hinihinging kapalit. Wika ng isa sa mga tiyuhin niya habang inaayos ang kubo na tutuluyan nila. Hindi na yan kailangan, Doy. Problema ito ng pamilya, kaya re-resolbahin ito ng aking pamilya. Tsaka isa pa, ilang beses na akong humingi sa inyo ng tulong. Ayoko na madagdagan yon, dahil maging ako man, nahihiya na rin sa inyo. Huwag kayong mag-alala, ayos lang kami rito. At ipinapangako ko, mauhuli at mauhuli namin yan. Sagot naman ng tatay niya. Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi na umusad pa ang tiyuhin niya. Basta ang ginawa na lamang nito, nanahimik habang pinapanday ang papag ng kubo. Dumaan ang araw na yon, nakahanda na ang lahat. Naroon na rin sa kubo ang kanilang mga gamit,
pero hindi muna nila piniling manuluyan doon. Bukod sa malayo-layo pa naman ang araw ng pag-atake ng nilalang, kailangan din nilang paghandaan ang iba pa nilang mga gamit na dadalhin. Yung mga importante kasi, ipinahuli na nila upang mapag-isipan nila ito ng maigi. Malimit sa mga gamit na kanilang pinag-uusapan ay pawang mga armas. Kagaya yon ng tabak, baril at kung ano-ano pang pangpatay sa nilalang. Nang malikom na nila ito, tsaka pa lamang sila nagdesisyong magpaumaga sa pastulan. Bukod kasi sa handa na sila, ilang araw na lang din ang kanilang bibilangin bago sumapit ang gabi ng pagsalakay nito. Kaya naman nagkaroon sila noon ng kutob na baka palihim na rin doong nagmamanman ang mga nilalang. Mahalaga na malaman nila ito, lalo pat yon ang magiging susi upang malaman nila kung saan ito aatake. Pagtungtong ng dapit hapon, abala na sila sa pagluluto ng pagkain. Kailangan nila itong matapos bago mag-alas 6 upang hindi na nila gaanong mabulabog ang paligid. Matapos nila itong gawin, agad nilang ikinulong malapit sa kubo ang lahat ng kambing at bakang na ipastol nila nung umaga. Nang magawa na nila ito, iniwanan nila ito ng 2 sulo bago rin sila pumasok sa loob ng kubo. Nga pala Pinuno, konting description lang sa lugar na yon, para naman meron kayong ideya. Kung hindi ninyo na itatanong, malalambak din ang pastulan nila. Malawak itong kapatagan, tapos sa mga hangganan nito, puro ng kakahuyan. At di kalayuan sa kanila, naroon ang isang maliit na bundok na di gaanong kataasan. Kalapit din ng kubo, nabubuhay ang puno ng akasya at mga mangga. Nagkalat din doon ang mga nyog, tapos sa bandang gitna nito, merong maliit na sapa na dinadaluyan ng malinis na tubig. Ito ang nagsisilbing inumin ng mga alaga nila, kaya halos lahat nandun na. Maganda rin ang tanawin sa lugar, angkop na pagtirahan. Yun nga lang, di nila ito basta-bastang natatayuan ng bahay dahil nga sa mga nilalang na nagpaparamdam. Wala rin silang ideya kung ano-ano ang mga ito, lalo pat wala pa silang nakakausap na nakapagsabi ukol dito. Basta ayon sa mga matatanda, posibleng mga sigbin ang gumagambala. Matagal na rin yung hinaing ng mga taga roon, magmula pa noong panahon ng mga Espanyol. Ilang oras ang lumipas, napakatahimik na ng paligid. Yung mga alaga nila normal naman, pero patuloy pa rin nila yung pinagmamasdan. Nakakaramdaman ng antok, di nila hinayaang magpahinga hanggat wala silang nakikitang kakaiba. Ayon kay Mel, salita ng pagbabantay nila ng tatay niya para masigurong hindi sila makakatulog. Alerto rin sila sa lahat ng oras nang sa gayoy madali nilang marespondehan ang mga alaga nilang nangangailangan ng tulong. Ang kaso lang, lumipas ang gabing yon, wala silang nakitang nagpaparamdam. At sa loob ng 2 araw, tahimik ang paligid. Paunti-unti, nasanay at nakampante na sila sa lugar, kaya naman yung takot na minsang namutawi sa kanilang katawan, unti-unti na ring nawawala. Gayunpaman, hindi sila gaanong nagpapabaya, lalo pat anumang oras, posibleng umatake ang mga ito. Tumungtong ang araw ng Biyernes. Medyo nakakaramdam na sila ng kakaiba. Hapon pa lang kasi, may nakikita na silang mga taong naglalakad sa gilid ng pinagpapastulan nila ng hayop. Wala naman silang ideya kung sino-sino ang mga ito, kaya inakala nila na grupo lang yon ng mga mangangaso. Ang kaso, habang pinagmamasdan nila ang grupo, kapansin-pansin ang dugyot nitong pananamit. Butot balat din ng mga ito, tapos yung kanilang mga pisngi, humpak na humpak, animoy hindi gaanong nakakakain. Ilag din ng mga itong tumingin sa kanila na parabang meron itong ginagawang hindi kaaya-aya. Pero syempre,
Dahil sa wala naman silang ebidensya, hindi na nila yon gaanong pinansin. Basta ang ginawa nila, maghanda para sa mga pwedeng mangyari kinagabihan. Masama na kasi noon ang kutob ng kanyang ama, kaya hapon pa lang alerto na silang dalawa. Pagtungtong ng dapit hapon, tahimik na naman ang paligid. Walang kakaibang nangyayari noon, pero yung ihip ng hangin sa may bandang norte, medyo kakaiba na sa pang-amoy nila. Hindi nila mawari pero yung amoy nito parang dugong na tuyo na may halong nana. Basta kakaiba, kaya nung malanghap nila ito, matyaga na silang nagmasid sa paligid. Mag-iisang oras din silang tumingin-tingin hanggang sa may mapansin silang dalawang tao na nagmamasid mula sa malayo. Ayon sa kanya, tsamba lang ang pagkakita nila rito. Gawa ng noong mga sandaling yon, medyo madilim na sa paligid. At kaya lang naman ito na aninag ng tatay niya ay dahil sa mabilis yung umuusad papalapit. Pagturo naman dito ng kanyang ama, agad niya yung tinitigan, ngunit hindi niya yon masilayan. Sa sobrang bilis kasi ng mga nilalang, para na itong sumasabay sa hangin. At kung hindi pa ito nakalapit sa bakod, di niya pa yun maaaninag ng klaro. Nang masipat ito ni Mel, nakaramdam siya ng matinding takot sa katawan. Sinabayan ito ng pagblangko ng kanyang isipan sa puntong hindi na niya makontrol ang bawat parte ng katawan niya. Kakaibang ganoong pakiramdam, at kung nataong hindi siya tinapik ng tatay niya, posibleng di siya bumalik sa normal. Nang maibalik niya ang kanyang ulirat, dito pa lamang niya nakita at nakumpirma ang nilalang na pumapatay ng mga alaga nila. Paglalarawan niya rito, may kahawig sa tao ang itsura nito. Ngunit ang kakaiba lang, mahaba ang braso nito, tapos may maliit yung mga paa. Kapag naglalakad yon, ginagamit nito ang mga kamay nila upang makabalanse sa lupa. At kahit ganoon ang kanilang estado, labis na mabibilis ang mga ito. Sa kanila ring likod, meron siyang nakitang dalawang galamay na may matutulis na dulo. Wala silang ideya kung para saan ang mga galamay na yon, pero naniniwala sila isa yon sa mga armas ng nilalang. Maya-maya pa, pagtawid nito sa bakod ng pastulan, nagsimula nang maging maligalig ang mga kambing. Takbo ito ng takbo, habang ang mga baka naman walang patid na umaatungal. Yung mga pinakawalan nilang manok, nagsumiksik na sa ilalim ng kubo, makapagtago lang. Sa puntong yon, napakarami ng ganap sa lugar, kaya naman sa sobrang takot niya, pinili na lang niyang magtago sa kinaroroonan niya. Mangiyak-ngiyak na rin siya noon, pero labis-labis ang kanyang pagpipigil, alang-alang sa tatay niya. Nang mapansin naman ito ang kanyang ginagawa, dali-dali siya nitong nilapitan para kausapin. Magpakatatag ka, anak. Hindi tayo pwedeng masindak sa mga yan. Tumayo ka dyan. Tulungan mo ako. Matapos nitong magsalita, agad itong tumayo, kumuha ng itak, sabay lakad patungo sa harapan ng pinto. Nung makita niya ito, hindi na siya umimik. Takot na takot man, pinili niyang sundan ng tatay niya. Mas nanaisin niyang mamatay noong gabi kesa habang buhay na masisi. Ilang minuto pa ang lumipas, nabuksan na nila ang pinto. Nang maramdaman ito ng mga nilalang, bigla naman yung nagsipulasan papalabas ng bakuran. Dali-dali itong nagtago sa mga matataas na talahib hanggang sa tuluyan itong naglaho. Wala na rin silang narinig na huni noong mga sandaling yon, kaya inakala nila na natakot ang mga ito sa kanila. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon sila ng lakas ng loob na manatili sa labas ng kubo. Inakala nila na hanggat nasa labas sila, hindi yun aatake, pero isa itong malaking pagkakamali. Lingid sa kanilang kaalaman, binibigyan lang pala sila ng pagkakataon ng mga nilalang na makabalik ng ligtas sa kubo. Wala rin itong pakialam sa kanila dahil unang-una,
hindi sila ang pakay ng mga ito. Ang kaso, nung medyo matagalan sila sa labas, unti-unti na yung nainip hanggang sa dito na ito magdesisyong umahon sa mga lugar na pinagtataguan nila. Ayon kay Mel, mag-iisang oras na nahimik ang buong paligid hanggang sa maramdaman nila ang presensya ng mga ito. Kalaunan, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang mga nilalang na mabilis na hinahawi ang mga talahib. Pagdating nito sa hangganan ng bakod, dali-dali yung gumapang doon at sa isang iglap, nagkagulo na naman ang mga alaga nilang hayop. Sinubukan nilang bugawin ang mga nilalang para palayasin yun doon, pero hindi na ito natinag pa. Pagpaikot ng tatlo sa kanila, dito na muling nanumbalik ang takot na kanina pa nilang nararamdaman. Habang papalapit ang mga nilalang, mas lalo nilang nararamdaman ang totoong kabangisan ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla silang sinunggaban ng dalawa habang yung isa naman itong kasama, pinunterya ang mga karning pakay talaga nila. Gusto man nila yung pigilan, wala silang magagawa dahil hindi sila tinatantana ng dalawa nitong kasama. Batid din nilang hindi pangkaraniwan ang lakas nito, kaya sa katagalan, wala silang nagawa kundi ang dumipensa ng dumipensa. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't hindi na nila napansin na malayo na pala sila sa kanilang mga alaga. Mula sa lugar na yon, nasaksihan nila kung papaano itarak ng nilalang na humahabol dito ang mga galamay nitong parang may mga karayom sa dulo. At sa sandaling bumaon ito, mabilis nitong nahihigop ang dugo. Yon ang ikinamatay ng kanilang mga biktima at isa rin yon sa pangunahing rason kung bakit hindi yon nakakapalag. Pagsilay naman dito ni Mel, agad niyang inabisuhan ng tatay niya na mag-ingat sa mga galamay nitong nasa likod. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dito na ito naglakas loob na sumugod at makipagsabayan. Medyo may kahabaan din kasi ang dala nitong talibong, kaya naman naihahataw niya ito ng walang pakundangan. Ang kaso lang, nang mabasa na ng nilalang ang galaw ng tatay niya, dito na ito nagsimulang umatake hanggang sa maitarak na nito sa likod ang isa sa mga galamay nito. Paghigop nito ng dugo, dali-dali naman niya yung sinugod kasabay ng walang habas niya ritong pagtaga. Yun nga lang, kahit lumapat na sa katawan nito ang talim ng kanyang talibong, hindi ito nagkaroon ng anumang pinsala. Kaya naman sa halip na puwersahan itong paslangin, pinili na lamang niyang hatawi ng galamay na naroon sa katawan ng kanyang ama. Mabuti na lang talaga, naputol niya ito bago yun maubusan ng dugo. At pagkatapos nito, nagmamadali na silang tumakbo pabalik ng kubo. Nang may sarado na nila ang pinto, wala na silang nagawa kundi pagmasdan ng isa-isang pagkamatay ng kanilang mga alaga. Bawat isa, kinukuhanan muna ng dugo sa katawan bago yun wakwaka ng tiyan. Pawang mga laman loob lang din ang pakay ng mga nilalang, kaya yung mga karne nito, iniiwan na lang kung saan-saan. Matapos nitong makapagkatay ng 3 baka at 6 na kambing, agad naman yung umalis bit-bit ang mga nalikom nila. Nang mawala na ang mga ito, tsaka pa lamang sila noon nakahinga ng maluwag. Para silang nabunutan ng tinik noong mga oras na yon, lalo na nung nakumpirma nila na wala na ang mga ito sa lugar nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito pa lamang ininda ng kanyang ama ang pinsala nitong natanggap. Malaki ang nawala ritong dugo, kaya kahit gabi, nagdesisyon silang umuwi para makahingi ng tulong. Pagdating nila sa bahay pagamutan, agad naman siyang kinuhanan ng dugo upang yon ay masalinan. Habang nangyayari ito, paulit-ulit silang tinanong ng manggagamot kung bakit bigla itong nawala ng ganoong karaming dugo. Nung marinig niya yon, wala naman siyang naging imik, gawa ng hindi niya mawari kung papaano niya ito ipapaliwanag. Mabuti na lang, nagkusang espesyalista na tantanan sila
dahil posibleng natunugan nito na ayaw niyang magsalita. Pagsapit naman ng sumunod na araw, tsaka pa lamang sila nakauwi. Bagaman na ibalik nila ang nawala nitong dugo, medyo nababahala pa rin siya gawa ng yung likido ng tatay niya may mga nagpakitang itim na ugat. Lahat yon nasa parte ng katawan kung saan yon natusok. Kaya naman bago pa sumapit ang hapon, nagdesisyon siyang ikonsulta ito sa totoong manggagamot. Nang marinig naman ng nanay niya ang ibig niyang mangyari, hindi na rin niya nagdalawang isip ang sumang-ayon. Alam kasi nito na seryoso siya, kaya may kutob din ito na posible talagang nanganganib na noon ang buhay ng tatay niya. Pagdating nila sa bahay ng manggagamot, hindi na nila pinansin ang mga pasyenteng nakapila. Direkta na silang pumasok at nung masipat yon ng matanda, agad nitong iniwan ang mga pasyente nitong kasalukuyan nitong tinitingnan. Bukod kasi sa di naman delikado ang karamdaman ng mga ito, alam nito na mas kailangan noon ng tulong ng tatay niya. Dahil sa pangyayaring yon, merong mangilan-ngilan na nagreklamo. Nang marinig naman ito ng manggagamot, matapang ito ritong sumagot ng, "Tungkulin ko makapagligtas ng tao. Anong gusto mo? Unahin ko kayo habang ito ay nag-aagaw buhay na nakapila sa labas? Kung gusto mong ikaw lang ang aatupagin, doon ka sa nagpapabayad. Huwag dito." Nang marinig naman ito ng nagreklamo, padabog na lang itong umalis. Hindi na rin yun nagsalita pa dahil alam nito na may punto ang sinasabi ng matanda. Paglabas naman ng taong yun, nagsunura na ang iba pa. At nung sila na lang ang natira sa loob, dali-dali nitong pinahiga ang tatay niya. Isinarado na rin ito ang silid upang maiwasan ang mga hindi inaasahang bisita. Nung sila na lang ang naroon, agad sila nitong tinanong habang naghahanda ng mga halamang gamot. Mag-iilang minuto rin yung dinikdik ng matanda bago ito lagyan ng langis at ipahid sa sugat na pinagmumula ng lason. Ayon dito, isang malakas na uri ng kamandag ang bumaon sa loob ng katawan nito. Hindi yan madaling kumalat, pero kapag hindi ito nagamot sa loob ng 1 linggo, papahirapan nito hanggang kamatayan ang kanyang biktima. Dagdag pa nito na, yon ang pangunahing sandata ng mga aswang na nakalaban nila. Tinatawag itong mga abubunga, isang uri ng aswang na hayop lamang ang kinakain. Bagaman hindi ito kagaya ng mga aswang na kumakain ng karne ng tao, di hamak naman na mas mapanganib at mabangis ang mga ito. Dagdag pa ng matanda na, isang himala na makaligtas sa ganoong uri ng nilalang. Mabuti na lang talaga, naputol niya ang galamay nito dahil kung nataong hindi, pinaglalamayan na noong mga sandaling yon ang tatay niya. Nang marinig naman yun ni Mel, labis-labis ang kanyang pasasalamat sa matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy ang panggagamot nito. Doon na rin nila nalaman na kailangan pa nilang maghintay ng ilang buwan para tuluyang mawala ang kamandag. At habang nagpapagaling ito, kailangan itong umiwas sa anumang mabibigat na trabaho. Dagdag pa ng matanda na, kailangan din nilang magdoble ingat tuwing sumasapit ang gabi dahil posibleng bisitahin sila ng mga abubunga. Yung ginawa kasi nilang yon, itinuturing na kalapastanganan ng mga nilalang. At kagaya ng lahat ng uri ng mga aswang, matindi ang nagiging puot nito sa mga taong nakakagawa sa kanila ng kasalanan. Ngunit kahit ganoon ang kanilang kalagayan, wala silang dapat na ipag-alala ayon sa matanda. Simple lang ang solusyon ng lahat ng yon, at ito ay walang iba kundi ang mag-ingat at umiwas. Nang marinig naman ni Mel ang sinabi nito, hindi niya na yun iwinaglit sa kanyang isipan. Pagkaraan pa ng 1 oras, tapos na ang nangyaring gamutan. Awa naman ng Diyos, kumalma ang nararamdaman ng tatay niya hanggang sa maging normal na rin ang temperatura nito. Para sa kanila, isa yung magandang balita
kaya kahit papaano'y napanatag na rin silang lahat. Hindi nagtagal, nang wala na silang pakay sa matanda, minabuti na nilang magpaalam. Bago sila umalis, nag-iwan sila ng konting tulong dito, pagpapakita na rin ng kanilang pasasalamat. Pagbalik nila ng bahay, lahat ng payo ng matanda, maingat nilang sinunod. Yung mga pangontrang ibinigay nito, inilagay na rin nila kung saan-saan para lamang hindi makalapit sa kanila ang mga abubunga. Minabuti na rin nila noong ipagbigay alam sa kanilang mga tiyuhin ang ginawa nilang pagbalik sa kanilang lugar. At hindi na rin nila ito inutusan na magbantay sa pastulan. Pero nagkusa itong tumungo roon. Siyempre, ikinatuwa naman yon nila Mel. Lalo pat sa pamamagitan ng presensya ng mga ito, hindi na gaanong mapapahamak ang mga natitira nilang alaga. Dumaan ang mga gabi. Hindi sila gaanong nagkaroon ng maayos na pahinga. Bawat isa sa kanila, tahimik na nagbabantay sa takot na baka dumating ang mga nilalang na may galit sa kanila. Alam kasi nila na mangyayari at mangyayari ito. Ang problema lang walang makapagsabi kung kailan. Halos mag-aapat na araw din sila noong natahimik hanggang sa isang hapon, nakita na naman niya ang grupo ng mga taong minsan niyang nakita sa kanilang pastuhan. Kaswal itong dumaan sa kanilang tahanan, pero yung titig nito, para yung merong hinahanap. Nang masipat naman niya ang grupo, agad niya itong itinuro sa kanyang ina. Hindi na siya nag-isip ng kung ano-ano, basta inilahad niya na yon ang mga nilalang na gumagambala sa kanila. Ang kaso, dahil sa wala silang patunay, hindi yun pinaniwalaan ng nanay niya. Ang sabi pa nito sa kanya, iwasan nilang magturo ng kung sino-sino para hindi dumami ang kanilang kaaway. Kaya nang marinig ito ni Mel, di na siya nakaimik pa. Literal na hinayaan na lang niya yon upang hindi na sila magtalo. Pagsapit ng gabi, di na siya halos mapakali. Napapansin na rin yun ng kanyang mga kapatid, kaya maging ito man, di na lumalayo sa kanyang tabi. Bawat isa, maiging nakasubaybay sa mga susunod na pangyayari. Pagtungtong ng 10:00, dito na nagsimulang umalulong ang mga aso. Sa sobrang dami nito, lahat sila sa loob ng bahay na bulabog. Alam kasi nila na may masama itong kahulugan, kaya naman dali-dali silang nagmasid sa labas ng tahanan. Ngunit sa kasamaang palad, wala rin silang nakitang kahit na ano, hanggang sa bigla na lamang may kumarit na mga kuko sa dingding ng bahay. Sinundan ito ng paglundag ng nilalang sa bubong na siya namang nagbigay ng takot sa kanilang lahat. Paikot-ikot ito sa itaas na parabang naghahanap ng malulusutan. Mabuti na lang yero ang bubong ng bahay, kaya kahit papaano kampante sila sa loob nito. Ngunit habang tumatagal ang pagpaparamdam, marami sa mga kapatid niya ang halos masiraan na ng bait. Tuwing may kumakatok, sigaw yun ng sigaw, dala ng matinding takot. At sa loob ng 3 oras, hindi sila nito tinantanan na parabang gustong-gusto na sila nitong pasukin at pagpapatayin. Ayon kay Mel, may mga pagkakataon noong nakakarinig sila ng malakas na kalabog na sinasabayan ng sigaw, atungal at pagkatok ng malalakas sa pintuan ng kanilang bahay. Marami rin silang naririnig na tumatakbo sa labas na sinasabayan naman ng katakatakot na atungal. Pagkaraan ng 3 oras, kusa nang umaalis ang mga nilalang. Nung mawala ang mga ito, lahat sila sa loob ng bahay hindi na nakatulog. Akala nila hanggang doon lang ang mga pangyayari, pero pagsapit ng sumunod na gabi, mas lalo lang itong lumala. At kapag sumasapit naman ang umaga, kitang-kita nila mismo ang pag-aligid ng mga ito sa bahay nila. Kaya para makaiwas sa mga pangyayari, ikinulong nila ang kanilang mga sarili sa loob ng kanilang tahanan. Literal na walang labasan, maliban na lang kung bibili ng kanilang mga kailangan.
Mabuti na lang talaga may mga tago silang pera dahil kung nataong wala, mamamatay sila sa gutom sa loob mismo ng kanilang sariling bahay. At sa maniwala man kayo o hindi, 2 linggo nilang pinagtiisa ng ganoong kaganapan. Bawat araw pakiramdam nila, napakatagal dahil sa wala naman silang ginagawa. May mangilan-ngilan na rin sa mga kapatid niya ang palagi na lang tulala at halos hindi na makausap. Kahit umaga madalas siyang nakamukmok na siya namang inaalala niya. Gusto man niyang kausapin ang mga ito para maibsan ang takot na kanilang nararamdaman, pero maging siya man hindi niya mawari kung saan ito sisimulan. Kaya para mapanatili ang kanyang lakas, araw-araw siyang nagdarasal. Akala nga niya habang buhay na itong kalbaryo sa kanilang pamilya, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron pa palang paparating na magandang umaga. Pagsapit ng huling araw ng 2 linggo, bumisita sa kanilang tahanan ang lalaking namumuno sa grupo ng mga abubunga. Nung masipat niya ito, kahit wala siyang ideya sa pakay nito, matapang niya itong kinaharap. At nung magpang-abot na silang 2, dito niya tinanong kung ano ang pakay nito sa kanila. Siya na rin mismo ang nagmakaawa na kung maaari itigil na ng mga ito ang pananakot sa kanyang pamilya. Nang marinig naman yon ng nilalang, seryoso naman yung sumagot ng, "Ititigil ko kung ipapangako niyong hindi niyo na kami papakialaman. Ipagpatuloy niyo ang pagpapastol doon at kapalit nito ang pagbibigay niyo sa amin ng pagkain. Sa gayong paraan, parehas tayong mabubuhay ng maayos at matiwasay. Huwag niyo lang kaming pagdamutan. Ipapangako ko, hinding-hindi na ito mauulit." Nang marinig niya ang sinabi nito, ora mismo siyang sumang-ayon. Batid ni Mel na maganda ang kasunduan nilang yon, kaya wala na siyang balak na labagin ito. At magmula noon, bumalik sa katahimikan ng kanilang buhay at paunti-unti natutunan na rin nila ang lihim ng pamumuhay ng abubunga, ang kinakatakutang lahi sa Silang Cavite.